dadalo dito. Unboxing. Ito na po. Tadada! Yan, paano pa to i-unbox din? Bubuksan. Ayan lang naman. Kumita pa sa mukha ko, Bing. Dito lang sa ano. Dito lang naman yun, no? Sa cordon lang siya. Unboxing. Excited. Alisin mo daw yung paa mo. Pwede makurong. My Makikita siya. God! Paano ko maalisin? Putulin mo man saglit. Sana all. Mamamatay ko. Mamatay ako, di ba pwede mo hospital muna? Wala na hospital sa panahon ngayon. Diretso na. Ano yun? May May nanonood umakyat. ba? May umakyat. Sino yan? Yun, Ay, may sa mama. Hello! Si Dongdong ata. Si Palalab ko siguro yan. Si asawa mo? Sawa ko. Ikaw ba yan? Kita mo na sa akin, Bing. Sige Asawa. po, ganyan daw ganyan mag-unboxing, oh. Sawa ko, Ayan. ikaw yan? Ayan siya, oh. Ayan po, may nanonood na po sa atin. Hello po sa mga nanonood. Yung Ay, asawa ko pinunit. kasama namin. Ayan siya, oh. Ganyan mag-unboxing. Pinunit. Pinunit niya yung Ano ba? pangalan. Sabi mo ganito. Sige, ganyan. Ang galing mo talaga Excited mag-unboxing, na po ba Bing. kayo? Sobrang excited. Kasi siya excited na siya. Ang ingay-ingay niya, no? Ang ingay namin dalawa. Dalawa lang kami. Oh, this is my phone case. Shoutout. I-shoutout mo na lang, Dongdong. Shoutout mo na lang. Ay, shoutout, Bebe. Halika rito, Bebe. Nash. May labs. Nasaan na yung Ay, order Bebe, natin? halika na. Ang ingay natin, Bing. Ito po yung, ano ba to? Case. Para sa iPhone. Case ka nang case. nga? Kana? Kana. Money kiss. And this is What's my, that? ano ba tawag dito? Couple bracelet. Para sa magkaibigan. Ayan. Friendship couple bracelet. Ah, bakit may couple pa? Ewan ko Ay, sa'yo. ayan. Yan po siya. Friendship Ayan. bracelet. And then, Ay! Ayan, yung order ni Bing Bing. I love it. Ano tawag dito? Ipakita mo naman dito. Necklace po Bing! siya. Ayun pala, meron pa pala dyan. Wow! Na. Ay, ito po. Na. Couple bracelet and then iPhone case. Grabe kalapit. Hindi ko naman kasi Uy, sinabi na grabe nandyan pala. Meron pala kalapit. dyan. Grabe lang siya kalapit. Hindi siya maklaro masyado. Ha? Ah, sige. Go. Alin? Ano daw? Bakit bawal? Hayaan mo sila. Sinong bawal? Ang bawal walang pira. Ito ano to? Ah, yung hikaw ni Bebe. Yung beng-beng pala. Ayan po. Hikaw And this ni one? Beng This Beng. one? Yung mga relo yan. Okay. Ayan o, hikaw o. Lit-lit na Bing, po. utang na loob. Nandito ako, Bing. Ay, dalawa kasi tayong nagla-live eh. May I see? Ay, ito yung the best talaga. Yung in-order ko tabi. Ito na. Malabo siya, Bing, dito sa akin ko. Yung mga hikaw o, guys. Huwag na Bing, natin pwede sabihin buksan yung mo? price. Bing, pwede buksan mo, Bing? Pwede naman. Yan, Mamaya na kaya kasi may picturean ka pa to eh. sige na! Unboxing tayo eh! Sabi ko nga. Yan. malalaglag siya, Bing. Tadadaan! Oh. Wow! Wala, may pakaw siya. Ano? Ah, kakaw. Oo, andito yung pakaw niya. Pangsarado. Hindi, pakaw. Wow! Hindi Bing! Hindi, Bing. Bing, ano siya? Dito yan. Idugtong lang siya sa pag likod ano. yan siya. Ay, kasi Ano ba lagi yan, box ignorant. to? Alam mo kasi ano eh, may pagka-tsunga nga po kasi kami. Ano yan, Bak? Kung paano Naka-unbox ka na nga mag-unbox. eh. Ito po. Dapat pala binubuksan natin, oh. Tan, taran, tan, Ayan, tan. yung in-order ko pong Tan, taran, hikaw. tan, tan. Ano kasi to? Ikaw yan, Bing? Yeah, pang fashion. Ang liliit. Pre siya. Uy, sa akin yan. Uy, sa akin yan! Ano sa'yo? Wala kang in-order na ganito. Uy, sa akin yan! Wala! This is my prey. Lubokit, ikaw lang ba nag-order? Wala! This is my prey. Listen, look at this. I have a free item. Naka-survival na siya. Sige na, share tayo. Ay, hindi dalawa pala. Siya nga, dalawa nga in-order ko. Makita mo yun dun. Pero yung kwentas ko noon, Ay, ito Yung po. kwintas Ito po. Ano siya? Hikaw siya, guys. Bing, kuyawan ang atong unboxing, Bing. Sunset. Ay, ang gulo, Bing. Ah. Ay, hindi siya malabo siya. Malabo siya sa'yo? Bakit sa'yo malabo? Ba't dito? Kasing labo ng pag-ibig niya. Oh my God. Hayaan mo yung pag-ibig niyang lumabo. Yeah! Ang importante ay mahalaga. Magbukas ka na rin kasi dyan. Paano kasi naghawak mo naman ng cellphone? Wow, I love it. But ano, wala man yung ano, yung Sa lahat po na dumidikit. nagtatanong kung ano ito, ayan. Oh.
Yan. Bing, nasaan yung kwintas ko, Ganda ng Bing? hikaw. Bing, yung kwintas na ano? Alin? Na ano, alam mo na Hindi yun? pa naman kasi tapos. Wait lang. Ang tugol ko sa Okay, inyo, so- mag-unboxing gani, tuloy-tuloy. Bubuksan mo yung mga items. Ano bang ginagawa Tapos doon mo pa hinarap, nandini ako, andini. ito po. Huwag masyado ilapit, naduduling Sabihin mo ako. kasi. Yan. Okay, passion lang Tamas. siya. Ang fashion niya siya. Teka kasi, ang hirap naman kasi unbox na to. Hello, shout out dyan sa aking mga friendly dyan. Nandiyan ba sa Jel? Si Sai Angel Demons. Yan na. Nice siya, diba, guys? Look at this. Pagkararampa ka, yan ang isusuot mo para iwas tayo sa mga hold-uppers. Basta iinom ako. At saka snatcher pala. Okay. Oh. Iwa. Eee. Naduduling ako. Kalas. Sa liit na mata mong yun, naduling ka pa. Muntik na mabugan. Uy, ito man yun. Bakit wala siyang ay, hindi, yung sing-sing pala. Sa'yo man yan. In-order ko yan. Eto, paano ba ito buksan? Nangangain siguro to ng tanga, Bing. Ay, nananakal ng utang nga. Eh, nangangain siya ng tanga. Bing, di ba may gunting? Oh, may Ay, gunting. oo, nasira yung lagayan. Ay, ang couple bracelet natin, guys, para sa mga mag-friendship dyan. Ayan, Sige na, pamain. dumidikit po siya, kaya hindi po Pamain. kayo maghihiwalay. Sa mga magjowa dyan, meron pa sa mga magjowa eh. Pag kaya naghiwalay, Ingay ibig mo. sabihin break na kayo. Dali. Look at that. Let's try. Okay. Isuot mo sa akin. Tapos suot mo din sa'yo. Hindi naman ito yung sa atin eh. Bing, kasi na may example. Yala, example. Example? Yeah, of course. Paano ba ito? Oh, I don't know. Paano ba ito isaat? Ganyan. Nangangain siguro ito ng tanga. Ay, hindi. Nananakal. Oh. Nilalaga. Sabi ko sa'yo, nangangain ng tanga to eh. And then, Para po sa mga tanga. Ito huwag yun, niyo no? po Try ito siya, no? isusuot. ang dangi. Saan na yung babagnit nito? Ito, ang babagnit. Ito. Here, yan. Ay. Oh, ayan. Oh, yan. Sige, sa'yo ng dalawa yan. Dito nang tagalin mo na. Example lang naman yung sample. At talagang pinapahirapan po niya ako, guys. Alam mo, yung pagmamahal sa akin ng kaibigan ko na to, sobra-sobra. Yung bang pahihirapan ka niya ng bonggang-bongga. Alam mo yun? Yan. Bing, yun. excited na ako dito sa ano, dito sa box. Hindi pa tayo tapos dito. Hindi ko na nga siya may balik, oh. Look at this. Di ba? This is mine. Yeah, I know. Bubuksan pa natin to. Kita naman siya, eh. Kalas na, kalas. Okay. Okay na. Ay, akala ko kasali Ito pa lang, to. hindi pa kasi ito tapos. Ito pala, Bing. Yun yung Ito atin? yung para sa atin. Yun sa atin? Meron kasi yun, guys. Dalawa kasi yung binili ko. Dalawa po yung binili kong best friend, anong tawag din? Bracelet. Couple bracelet. Ayan, best friend. Ito talaga yung nilaan ko para sa amin dalawa ni Bingbing. Ano siya? Nagla-light in, glow in the dark pala. Anong light in the dark? Basta kay dark in the light. Dali na. Ayan. Yeah, I love it. Yeah. Ito po yung, ba't parang pares green? Wala yung purple. Uy, ba't walang Wala purple? na-scam po kami, guys. Kasi purple po yung in-order ko. But it's okay. Nice naman. Nasa Ito natin. yung one. Ay, gusto ko yung black. No! Ay, may purple. Yala, I love it. But I love it black na lang. Ang dumihin kasi yung white. Bakit white din yung in-order mo? Magkaiba kasi yung bed. Ayan po. Para po talaga to sa kanya. This is my gift to her. Okay? Yay! Baka naman gusto mo isuot mo rin to sa akin. Eh, paano? Sino hahawak? Ay, sana all. Ayan! Sayang ano. Ayan po kasi Ano ba ito to? Ay, naku, nangangain ng tanga nga. Ay, tanga. Dali. Hindi ka siya? Laki kasi ng kamay. Grabe siya. Naka-live tayo, Beng. Binito may ano. Ano? Nakatutok na nga. Yan. Tapos, Ang higpit, Beng. Sobrang higpit naman ang pagmamahal mo sa akin. Iusod mo kasi doon. putulin na nga lang. Hindi, iusod mo doon. Iusod mo doon. O, yan. Ako na nga. Kalas? Ako na mag-adjust. Oh, hindi. Dito nga. Pantay ba? Kalas. Yala. Asan naman? Asan yung magic na to? Madere. Dito. Magdidikit yan eh. Scam. Yes ka. Hindi ko makita. I think yung ano, may star. Wala, hindi. Ano to, glow in the dark lang talaga siya siguro.
Yala, ang gulo mo, Beng. Ang gulo niya. Nasaan na, Hindi pala Beng? siya mag-ano. Akala ko yung may magic. Ay, may dikit. Paano kaya para malaman natin? Ay, naku, Patayin yung kasusot ilaw. mo pa lang. Galaw Hindi ka yung lang. ilaw, tapos mo patayin. Dali na, ayaw ko mag-edit. Ano ang mag-edit? Ayaw ko mag-edit dito. Ito po yung binili kong... Ang gulo namin, no? Kami lang dalawa dito. Bing, I love it, that block. Bing, Wala po ako naririnig sa sinasabi niya, guys. Sana all nabingi. Pero ito talaga yung pinaka-like ko sa lahat ng binili ko na to eh. Tapos siya. Papakita ko sa inyo. Bakit, Bing? Tao ka ba? Oh my God, I'm a people. Hindi lang halata pero tao ako. Aray ko. Bing? Samahan niya sa akin asawa ko. Tao raw ba ako? Salbahe. Ikaw ba yan yung nagpasimuno ng lahat? Guys, see that one. May si Bing? You see? Naduduling ako niyan. Picture na. Bing ako daw, Bing. Patry daw, Bing. Patry ako ng suot try ko sa pala. mukha ko. Ay, sorry. Tatry mo pala. Ano na? Wala na dito? Naduling ako. Ganyan siya. Ganyan siya. Ito po, ano to? Fashion lang yan, pero... Ano to, Ben? Ay, na. Parang ano siya, yung kwintas na ano. Ay! Yung ano Yay! mo? Yung mabubukas. Yung mabubukas. Ito po kay Bengbing. Pero maliit lang siya sa ano, no? Siyempre. Ba't kayong kay Angel, ang cute-cute nun? Hindi ko alam. Ay. La! Hindi siya Bing, na-open. nangangain siya ng tanga. Ito na, guntingin mo na lang, Bing. Yun. Ano siya? Ano ba tawag dito? Nilalagyan siya ng ano, picture. Nilalagyan siya ng picture, guys. Ito yun ang dalawa. Yun na yun. Hindi ko alam kung anong tawag sa kanya. Tcharan! Tapos ito. Ano naman ito? Tcharan! Bing, parang sa'yo to. Yes, akin yan. Marami siya eh. Diba may Yeah, in-order ka maraming bracelet? Ala, paano ba Bing, to? say din ako nito, Bing. Unahin mo muna to, Bing. Ika, ito muna maliliit, Bing. Mamaya na tayo dyan sa ano. Bing, ano yan, boxes. Bing? Bing, paano ba to, Bing? Nangangain to ng tanga, Bing. Ay, hindi. Bing, nangangain Ay, yata hindi. ng tanga to, Bing. Hindi, naninipa. Bing, nangangain siyang tanga. Wow! Yan, different kinds of bracelet. Yeah. Uy, ang cute mo, Bing. I love it. Yan, guys. Different kinds of bracelet. Sa mga gusto mag-mine dyan, mine lang po kayo. Patay kang bata. Ang ganda niya, Bing. Sino ba? Asawa ko, ikaw mag-shoutout sa mga ano. Sa mga nandyan sa ano. Wala ba? Ay, shoutout mo lang sila para masiyahan sila. Nice. Nice one. Saan pa rin natin to? Kasi mamaya pag Ano man yan siya? Dalawa. Kaya nga sa review kasi. Ay, oo Uy, nga. bakit dugo? Bing, hoy, nakabali-bali pa Sorry, naman. sorry. Nabali-bali pa dong yung katawan ko na. Abuang kalo ko. Ay, nangingi-scam ka. Sorry nga, hindi ko sinasadya. Pero Buti si sinasadya. Dongdong nakikita. Bakit kasi sinabi mo asawa ko? Dapat lang. Nakailag tuloy siya, Teriso. Hmm. Ayan, dalawa po siya, guys. Yay! Ano ba? May tawag dito eh. Ano ba tawag dito? Ano siya? Necklace frame. Yun na yun. Basta kay frame. At ito na po ang inaantay ng lahat. Bing, excited na ko. Ayun. O si Bing, unahin mo muna yun. Dito muna tayo. Ano to? Pariho lang nga, Bing. Ayun. Ito nga yun. O nga, pantisan mo. Ito po guys, different kinds of ring. Pang fashion lang talaga siya. Sino may gusto? Pamain na, pamain. Pamain. Pero syempre, hindi ko kayo bibigyan. Char. Joke lang. Bakit mayroon ganito? Bing, nakita ko yung paa mo. Ay, sorry. Maganda naman yung pako. Okay, dito na po tayo sa, anong tawag dito? Mga relo yata Relo. to. Yung parang may At wala. saka yung kwintas. Yung parang may wala. I-review na lang natin mamaya. Yung kwintas na ano? Ano kwintas? Yung kwintas na ano? Na? Yung may ganun. May? Kwintas na may ano, sing-sing. Ano ka ba? Ayun nga yun ah.
Ayun na pala yun. Something Na. I love it. Yan po guys. Umorder ako ng relo. Na may kasama siyang mga, burloloy. Yan may kasama siyang mga boy. Bing, andito yung taon ako, Bing. Naghihintay yung taon sa iyo. Ayun na po. Yan. Put the next. Ay, nagduling ako niyan. Ito yung parehas tayo na to. Ito yung parehas tayo, Ben. Ito? Purple din siya. Ay, hindi pa. It's mine! It's mine! That's mine! Oh, ikaw magano niyan. Yay! I love it purple! Adik sa purple. Ang adik sa purple po, yung tao dito, guys. Oh my God! Wow! This is Love. mine. Tag-isa po kami, guys. Magkasama pa na siya. Ayan, no. Akin kasi black. Kasi talagang literally mahilig ako sa black. Yan, no. Yung kay Bingbing. Purple! Yan. And this is kay Bingbing. Kasi addict naman siya sa purple. Ayan. Kita nyo ba? Oh, kita nyo na lang. That's mine! Purple! Ganda nyo. Ha? Ano? Oo, ang dami namin relo. Mahilig ako sa relo. Meron pa kami binili. Ha? Watcher? Hindi Grabe ka naman. Porket may relo, may watcher. Pwede bang mahilig lang mga leksyon. Pwede ba mahilig lang mga natin? Ang cute nyo kaya. Asawa ko. Ay. Paano ba siya? Tapos, tutulong ako ngayon. Paano? Nahawakan. Hindi. I love it purple. I I can love it manage. purple. Love, love. Ano siya, Bing? Ano siya, Bing? Parang yung ano niya? Ano? Tapos na. Tapos na. Finish na yung unboxing natin.